Likas sa ating mga mananampalataya ang magbisita iglesia tuwing Semana Santa, na karamihan ay dinarayo ang mga Station of the Cross sa iba't ibang pilgrimage site. Subalit hindi lahat ay may kakayanan na bumiyahe ng malayo para marating ang mga lugar na ito. Kaya naman, ang The Feast Dagupan Community ay naisip magsagawa ng religious gathering sa isang mall sa Dagupan City. Tuwing araw ng Biyernes sa oras na 5:00 ng hapon, nagkakaroon ng misa sa Dagupan City Mall na bahagi ng programa ng samahan. Sa naturang mall din nakalagay ang mga mini Station of the Cross na maaaring bisitahin ng mga nais magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa Panginoon ngayong Holy Week. Maliban naman sa misa at Station of the Cross, maaari rin magkumpisal o kaya ang mga nais magbahagi ng kanilang mga karanasan o refleksyon ng gabay ng Panginoon sa kanilang buhay. Magkakaiba man ng lugar o ng paraan ng pagninilay-nilay, iisa lamang ang hangarin, ang mas mapalapit pa sa Panginoon at kilalanin ang kanilang dakilang nagawa para sa sanlibutan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM.